and how to read it. Let's go! Hey guys, today I'm going outside challenge for letters. We're not going outside. Yes, we We're are. going to learn letters, For outside. sounds. No, later. It's so hot pa outside. Later tayo outside, okay? Yung wala ng sun. So hot pa dun sa labas. Kailan natin start? Hmm? Wala natin sun. Excuse me. Dito ko sa chair. Dito ko sa chair. Ako dyan kasi malaki na ako. Dito ko. Bilisan mo. Dito sa chair. Ayan. Itong challenge na to, init sobra. Itong challenge na to, kung paano turuan yung ating kids na magbasa. So, marami na ako naituro sa kanya kung paano magbasa. Pero isa lang pala yung dapat na nating ituturo sa ating mga kids. Yun yung, dapat sounds lang pala muna yung inuuna natin ituro sa kanila para mas mabilis nila ma-adapt kung paano basahin yung mga words. Ayan. Meron na ganitong charts. Ay. Ayan. Turo ko sa kanya yung mga sounds. Ito, meron ako sa kanya yung chart. Ayan. Turo ko sa kanya yung mga sounds. A. Sounds. Okay. Apple. Look at here. Okay. A. B. C. D. E. F. G. H. I. Okay na. J. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. V. W. X. Y. Z. Ayan. So, kabisado niyo yung mga sounds. Ngayon, titingnan ko yung... Tignan natin ngayon kung paano magbasa kapag sounds lang. Try nyo to. Siguradong makakatulong to sa mga anak nyo. Kapag ginunan nyo yung paano magbasa, sounds lang muna. Huwag kayong magdadiretso sa mga words. Kundi sounds lang muna. Tsaka magugulat kayo mabanggit nyo ng maayos kung paano yun. Tulad na ito. Pwede kayo kumamit ng ibang chart. Kahit ano, basta visible lang yung mga letters. Tulad nito sa akin, pinakatula lang kasi wala akong pwede. Kahit naman saan kayo magsulat, basta visible lang yung mga letters niya mababasa, okay na yun. Okay, ready? Yes. What's this? Hot. Hot. Okay. Hot. Sounds. Cat. Louder. Cat. Huh? Cat. Cats. Pronouns is word.
isulat ko. Pero nakatulong naman siya kasi nababasa niya. Sad. Hat. Map, I said. Sad. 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 Ito? What Tapos is na. book? Bat. Bat. Ito? Hot. Good job. Okay, meron pa. Meron pa. Pag may ginawa kasi akong chart sa kanya, so, sira-sira na. Sila people. Tanggalin lang natin. Ito na lang natin. Wait lang ha. Funny natin, guys. Palitan na lang natin ito, ano, okay? Okay, guys. We're going to change this out. Ayan. So, ayan mga kamamis. Once na, hindi mahirap magturo paano magbasa, promise. Ako, yung una nahihirapan ako paano siya turuan eh. Pero yung isa lang pala yung makakatulong sa atin lahat. Basta sounds lang yung uunahin natin pabasa sa kanya. Once na makabisado na niya yung mga letter, tapos sounds lang pabasa. Letter, tapos turo natin sa kanya yung sounds. Matututunan na niya kung paano yung banggitin yung word. Mama, sit down na here. What's this? It's okay. Come here na. Sit down na here. Here you are. Okay. Oh, may mga nagawa pa ako. Ah. Kaya naputol eh. Sorry. Naputol yung video natin kasi kailangan ko magbawas. Cellphone lang yung gamit ko. Mahirap pag cellphone lang yung gamit. Mabilis niya mapuno. Okay? Ready ka na? Oh. Hindi po. Oo. Hindi po. Okay. Start natin dito. Pakita ko na lang sa screen kung ano yung pinapabasa ko sa kanya. Kasi parang tingin ko parang baliktad dati yung words. Hindi ko lang alam kung ako lang may nakakakita. Okay, ano to? Sounds. Sounds. Dad. Ngayon, guys. Ngayon. Next. Gusto Hot. tayong oras. Later yan. Yan yung Sweet. pag-play natin. Hey. Hot. Ah. H. Ano to? What's this? This is goss. Huh? Goss. That's finish. Finish na. Sige na. Finish na. Finish na. Uy. Eh, parang balik-balik ka. Next. Dito mo na. No, hindi ganun. Hindi ganun magbasa. Wag mo naman mo. Ito muna. Seat. Ano ta? Seat. Sit. Good job. In. Hmm? Tapos Hindi na na agad. Ang yan. bilis naman. Ito. Oh. Minute soccer. Hand. No. Ulit. Sounds. Miss. Sige. Ka. Ka. Hala nga ito, marang. Nag-video ko. Sila na lang sa gilid, ah. A cab. Good job.
Commercial ka din. Tapos na kami, guys. Sige, Video sulat mo. kami. Sige, ano tong next? Na, guys. Tapos na. B. So, sabihin mo yung words. Ay, yung letters. Ay, yung sounds ng letters. Yung Dad. talagang alam mo. Dad. Ito. Dad. No. E. B. B. After. Dad. Hindi yan B. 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 That. That. Hindi that. Tingnan mo yung pinagkaiba nila. Oh. Tara, hindi sa... Opo. Ay, di. Ayan, o. Sinang basta lang. Same sila sa uli. Pero yung sa first letter, dun sila nagkaiba. Anong basa nito? Oh. D. A. D. Da. Hindi nga siya dad. Basahin mo slow. Da. Basahin mo slow. Basahin mo slow. Ano? Nasa mo naman po. Bad. Yes. Oh. Nalaliligo na kami sa pawis. Tapos lang natin maliligo, pero ano to? Ot. Isa. Hand. No? A. Hat. Hat. Hot. Bis ko na. Bis. Hmm. Wala ko Ano to? kapoy tapos flash and little flash. Ano to? Gato ko na. Hindi makikita sa sa pinapakita ko sa kanila. Ano to? Hmm? Ay. Hmm. Ay. Ay. Good job. Inak na. Talisik na. Ano to? Wala yan. Ito. Road. Basahin mo. Of road. Road. Four. Four. Basahin mo kasi ng slow. Heart. Hand. Bilis oh. Was. Appear. Appear ulit. Ito. Eat. Cat. Appear. Bukas na. So, appear. Okay, last two. Nakatulog ako ulit. Ano ba? Heart. Oh, Ah. art. Sabi ko na. Last. Lab. Good job! Close eyes mo ha. Come. Good boy ka. Chaneng! Eyes mo. What to say? Thank you. Open it. First. Ganun lang kadali para paano magturo ng magbasa. Yung iba kasi tinuturo Tagalog muna. Okay lang naman basta kung paano kayo magturo. Pero ako kasi nung ako siya sa sounds, pag natutunan niya kasi yung sounds, kahit Tagalog, madali na lang yan. Pag sa kanya. Kasi unahin niya muna yung sounds. Tapos doon na kami papasok sa I, O, U, B, O, Bu. Kaya next na video ko, napakita ko naman sa inyo kung paano siya magbasa ng A, I, O, U,
guys for watching!